Ayan guys, hello, welcome back to my channel. At ayan, medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload kasi medyo na busy lang tayo. Yung content pala natin guys ay what's inside of my kikay kit. Super love ko tong kikay kit na to kasi kung anong kailangan ko, agad ko siyang nakukuha. Hindi tulad ng iba na kailangan mo pang i-open lahat para lang mahanap mo kung anong kailangan mo. Ayan guys, start na tayo. Guys, pasensya na sa sisiw kasi siguro nasa 3:30 na ngayon ng hapon. Ayan, oras na nila para kumain. Ayan guys, mainit. Ayan guys, yung Dermoscience Brightening Multi-Benefit BB Cream ko. Ayan. Next ay yung pangkilay, yung 2-in-1 eyeliner eyebrow. Guys, next ay yung lip and cheek tint na sa Ever Belena. Ay, baliktad. Sorry. Ayan, sa Ever Belena. Next ay yung BL cream natin. Ayan, hindi ko focus. Ay, okay na yan. Basta BL cream. Next ay yung Water King Lip Tint. Ayan. Saan ba? Basta yan. Next ay yung Salamin. Ayan. Next ay yung suklay natin. Ayan. Suklay pag may time. Ayan. Ganyan siya guys. Next ay yung lipstick natin na sa Avon, yung Red Supreme. Paubos na. Ayan na lang. Next ay yung brush natin. Next, kung anong madampot ko yun, yung ano. Ewan ko ano to. Wala nang laman ata to. Kailangan nang tanggalin. Ayan. Next ay yung ayan, may ballpen tayo dito. Hindi naman to pang ano sa mukha. Ewan ko lang. Next ay yung pangkilay brush. Next ay yung brush panglagay dito. Ayan. Next ay yung cologne natin. Next ano? Yung liquid eyeliner. Ayan guys. Next ayan, lip balm. Apollo lip balm. Next ay yung ayan guys, may rosary ako dito. Ayan. Next may ipit ako dito kung gusto kong mag-ipit. Ayan. Ayan, wala nang laman yung kikay kit natin. Yun lang naman guys yung laman ng kikay kit ko. At saka guys, yan, may powder ako dito. Pero hindi ko siya dito nilalagay kasi masyadong puno na. At yan lang guys yung laman ng kikay kit natin. Please subscribe, like, and also click the notification bell para updated kayo sa lahat ng upload natin. Thank you. Bye!